Hello and good evening, everyone. Welcome to Playtonia TV's Pep Talk Friday. Pep Talk Friday time again. This hard month, let's talk about online dating. Online, on, sorry. Too Online late, too dating late. apps has been rampant since more and more are becoming single statistically. Just by swiping right or left, you can find your match instantly. How, how cool is that? Finding match is easy, but does it work? Today we're going to talk about online dating. I'm Magic and I'll be your host for today's podcast together with resident podcasters Harakiri and Gabriela Gaming. And also joining us today are Prof Toff and Deb Gaming and Light Gaming. So, ayun na. Yel Raj. Si Yel Let, Raj. ay, sorry. Yan, Rat. Yel Rush din pala. Sorry. Gago lang pogi ka kanina, kinalimutan mo na ako. Hindi ko na sa script, Yel Rush. Pasensya na, God bless. Ayun na, also, Yel Rush Gaming. Ayan, pasensya, nag-i-start up tayo medyo, technical difficulties. So, ayun na nga, guys. So, before we start with our topic, I just want you guys to introduce yourself, a quick one. So, let's start with the resident podcaster, Harakiri. Yo, Sharakiri des. Welcome to the podcast, everybody. I'm the resident otaku and couch potato here. If you got any questions about anime games, or anything like that, just ask me. Harakiri des. Yoroshiku onegaishimasu. Ayun. Let's go. And Gabriela Gaming? Ay, 안녕하세요. Since nag-jump ka na sa Okay. I'm Gabriela Gaming. You can call me Pang. Pang. Panky. That's my Panky. Panky. Ayan, Panky. Alright. Na-miss ko yun. tuloy si Dre, yung Ay. kwento ng pancake, the golden pancake. Tama ba? Yeah, the golden Ayun, pancake. the pancake. Yes, shout out to Dre, bro, if you're watching right now. Yan. Pinanood kita. So, ayan. So, Japanese, Korean. Ayan, mag-isip kayo ng magandang bate, Mamimili ako sa inyo. Let's go with Prof Top, Christopher Rodel. Prof. Anthony Gomena sa Japanese lang pong alam natin. Hi, Prof Toff des. Joke lang. Prof Toff, aka Christopher Odile. You can check me out. I play Pokemon most of the time. So I also am an otaku anime fan. And yeah, glad to be in this podcast rather. Thank you, Magic. Ba't ako? Thank you sa pagiging host. Ladies, pakilala. Kala mo page ko to eh. Kala mo ako yung nag-invite. Ayan. And let's go with next with with Light Gaming. All right. Hello, good evening. Ayan. English lang ang alam ko, hindi ako prepared. Kailangan meron ibang language. Ayan. Light Sino ba kasi gaming here, nagpatuno light nun? gaming. Ay, wala ko. Ikaw ata. Harakiri kasi. Ayan, so same rin, same with Harakiri and Prof Top. I'm an otaku as well. So mahilig din ako sa anime and mostly I stream Mobile Legends and Genshin Impact on the side. So ayan. Yun lang. Nice to meet you and I'm first time kong mabibilang dito sa Playtonia podcast Pep Talk Friday and I'm excited din. Yeah. Gusto ko yung first time mabibilang para. Binyagan. Ayan. May Japanese, may Japanese, may Korean Ayan, may English. Wala. Dalawa na. Ilalagay natin kay Yel Rush yung let's go with Dave with the new one. Dave, ayan. Nakikita niyo ba si Dave? O sa akin lang, hindi ko nakita. Kay Google. Medyo Ayan. dark. Ayan, go Dave. Hello po, mayong gabi sa inyo lahat. Uy, tayong gabi mo. Go. AKA Dev Gaming. Anong ini-stream mo? Mobile Legend. Yeah, Mobile Legends. Deb Gaming, guys. And for that, feeling ko na Google to si Yel Rush. Okay, let's go with the last one. Yel Rush Gaming. Ay, hindi. Iba-ibay natin. Kong Hei Pache nga pala para sa mga Chinese. Alright. Anyway, ako nga pala ang batang pasaway ng streaming world community, aka Yarash Gaming, guys. Bisitahin nyo kami lahat guys dito sa mga Playtonia, guys. And hope mag-enjoy kayo ngayon sa topic natin na online, online relationship, online life. Basta about sa pagmamahal sa malayo, okay? Or pagmamahal kayo sa iba. Anyway, guys,
Ganda. Sana mag-enjoy kayo sa topic natin ngayon. Thank you so much. Alright. Pinahirapan talaga ako, boss eh. All right. Thank you. So that'll be our guest for today's podcast. We have Harakiri, Prof Toff, Light Gaming, Gabriela Gaming, Deb Gaming, and Yel Rush Gaming. So napag sa intro ko kanina, I specifically mentioned that we're going to talk about online dating, right? So before we start on about online dating or pag-usapan kung effective nga ba siya, guys, let me ask you a question. How do you approach someone for a date? Pre-pandemic. Pre-pandemic? Syempre, si Gabriela yung nag-iisang babae. Hindi natin alam Ladies first. approach na ba siya, di ba? So, curious ako eh. Have you tried approaching someone for a date, Gabriela? Curious. Ayan. No, you haven't tried it yet. No. Para sa Japan, normal yun. So ikaw talaga yung ano. Hindi kasi I mean, 'di ba, ngayon sa panahon ngayon, 'di ba? Minsan babae na yung nag-a-approach eh. 'Di ba? Date tayo. Yung iba, Mas prefer ko nga yun eh. Na-experience ko kasi. Charot. Paano kaya date? Hindi, joke lang. Joke lang. Yung hair ko kagugupit ko lang, ang haba ulit. Sorry. Mahaba sa likod. Ayan. So yeah, Baka may madapa sa buhok. nabunutan ako sa buhok ko. Napakan. Okay, so you haven't tried it yet, no? So how about with Dave? Yan. Dave, how do you approach someone for a date? Paano ka nag-i-invite? How do you approach girls for a date? Yan. Ay, hindi ko pa yan NBSB? NGSB? Yes po. NGSB? Oh, okay. We have NGSB or Deb Gaming po, mga kapatid dyan. Di pa ready Di pa ready. Ayan. Maghintay kayo, girls. Okay? Hi. Ayan. So, how about you, Basara? Ako? Paano ako mag-approach someone to ask them out pre-pandemic? Pre-pandemic, yeah. Nakikilalanin ko muna and then work my way through to ask them, hey, you wanna go out sometime? Like, tanong ko kung anong interest. Siyempre, you gotta build your way up there, di ba? Levels yan. Kikilalanin mo muna and then you're gonna find out their interests and then i-tailor mo yung question mo dun sa interest nila. Like, kunyari, mahilig sila basketball or mag-skiing or kahit kung ano man hobbies nila, you're gonna go out of your way to tailor yourself to that like hobby na kunyari gusto nilang volleyball or basketball and then you're gonna ask them out, you wanna go play sometime and then maybe get something to eat after, di ba? Basic. Harakiri way, no? Getting to know muna, no? Siyempre, kailangan may plan. Hindi mo agad i-invite nang wala kang idea kung ano yung gusto niya. I mean, there are some people na they just go straight out, hindi pa makilala. Like, let's go out and then I'll get to know you while we're going out. Ako medyo old-fashioned. Kilalanin ko muna bago ako tanungin. Kaya siguro single pa ako. May single ulit tayo dito, guys. Guys tuloy. Girls. May single tayo dito, si Basara. Yeah. How about you, Prof? Ayan, how do you approach a woman or how do you approach someone for a date? Doon tayo sa paano pa natin i-label to? Alam nyo yung pinagmamasdan nyo muna sa malayo. Tinitingnan yung mga galaw, tapos inaalam mo na kung ano yung hilig niya, tapos pag in-approach mo, alam mo na yung likes niya at dislikes para pag talaga. Inausap mo. Nasa 50-50 ka na, hindi man lang 10-90 para at least kung hindi kayo mag-jive, at least nag-effort ka na. Hindi stalking hindi stalking. Sasabihin ko na nga dapat parang stalking yun na. Kaaralan lang naman. Yun lang yung tingin sa malayo. Pero aside doon, syempre, married na rin kasi ako. So one of the things kasi for those na ginagawa natin before, high school, college, or even nung nagka-work ka na, you go with their friends muna. Kumbaga parang, bakit mo ilalapit ang sarili mo sa isang taong hindi ka rin pala okay yung friends niya. Kumbaga, ang hirap mong lapitan yung taong yung friends mismo para ayaw sa'yo. Or parang hindi rin kayo jive sa ginagawa nila.
kailangan parang may common ground para at least yung friends nila, naging friends mo, hindi lang at the same time na gusto mo lang maging ano yung girl. Kumaga parang genuinely you start friend, kahit Mm. ma-friend zone ka, kung yun talaga ang ending, di friend Ah, zone. Take it up a notch, pag kumaga hinog na, kumaga yung prutas, pwede na siyang pitasin, gano'n. Or I would say, na-develop talaga through time. Hindi yung... O kaya pag ano na, no, pag pulahan na yung ano. Kumbaga ganon, slowly, but surely. Kasi parang sa akin, minimum 2 years, 3 years ang effort ko. Hindi ako nag-aano ng 2 weeks. wow! Kasi, 2 years! Oo, siyempre. ganun yung sa For the akin. long run yata si ano si Prof, pang talagang matagalan. Matagalan. Alam ko yan, alam ko yan. It took me almost a year din, di ba? Challenging. Of friendship. Saka hindi tayo yung gifted sa ganito eh. Ah, Hindi rin gifted sa ganito Tayo eh. si Harakiri. hindi ko alam kasi ako gifted ako dito eh. Charot, joke lang. Baba. Hindi tayo Sa leeg. So, I already asked Hara, Dave, Chris, Prof. Toff, no? How about you, Yerrash? How do you approach someone for a date? Actually, dati kasi, uso dati yung, tara coffee tayo. Di ba? Mm. Ngayon kasi hindi na uso Dala yun. kang laptop. Hindi, ngayon na iba na. Tara milk tea tayo. Di ba? If you to approach someone or you want to date, kasi lalo na, uso talaga this past few years yung milk tea. So, milk tea tayo. After the milk tea, then you can go out or you can go to sine or what, or pwede kayo magkumain ng dinner. Tapos, marala ko sa kayo pupunta after that one. Mhm. Diba? So talagang ano muna, talagang you invite him to milk tea agad. Yeah, also, milk tea. Kasi kawari, for example, nag-invite ka, tara, coffee tayo. Then, minsan meron kasi, di ako nagko-coffee eh. Mm. Diba? Mabihira naman ang babae hindi nagmi-milk tea. Talaga. Sa akin, traumatic yung coffee. Dahil, Naglabas ng laptop. Pero, moving on. moving on. So, ayan. Huwag mo natalin sa coffee yan, sa coffee shop. Dali mo sa milk tea yan. Ayan. Try natin. Ako wala. Siguro hindi na Kasi ako. wala saksakan doon, hindi siya makapaglabas ng laptop. Tapos tanong mo, pearls or without pearls agad? Ayan. Ilalagay ko sa notes yan. Idala sa Ano sinkers mo? Dave. Deb, kailangan mainig ka na. Kumuha ka na ng ideas on how to approach yan. Parang saaling ready ka na. Pag dumating yung time, ito yung sinabi ni Boss Hara, ito yung gagawin ko. Ito yung sinabi ni El Rush, ito yung sinabi ni Prof, di ba? So, for our last light gaming, how do you approach? Ayan. Depende yan depende sa setting, no. Yung kung ano yung plan of attack, yung game plan mo yan. Plan of attack? Let me capture there. RPG lang, sir. Okay, guys, note niya. Kukot ka lang ang plan. Dapat na notebook mga, sir. Alright. Plan of attack? Ayan. So, depende yan kung asaang lugar ka, no. Kung you're with a group of friends, no, common friends, and syempre, dyan papasok yung para i-compile ko lang yung mga yung mga sinabi nila Prof. Top, nila Rush Gaming. And pero Rush Gaming pala 'yun. Yun kung meron kayo with the common friends and syempre, dito yung papasok yung parang anong habis mo, ganyan, what is love? mga basic na tanungan di ba? Kung ano yung mga anong ginagawa mo sa free time mo, anong mga anime yung pinapanood mo, ayan. Yung question talaga. Ayan. Nanood ka ba nito? Parang ay nag-podcast na, Kung saan kayo makahanap Nanood ka pa ng Boku no Hero. Oo. Yan, kung saan kayo makahanap ng common interest, yun, dun nyo papapuntahin yung topic sabi nga ni Boss Hara. So we always we always end up with the interest of the person we're interested. Diba? Pero may mga pagkakas na Boss Magic eh. Tama ba? Yun ba? Best? Yung mga nagpa-plan, yun yung mga single ngayon, no? Yung mga nagpa-plan, di ko alam. Kasi ako double ako. Double na. So, sila, no? Sila. Point of view nila. Medyo tagos yun. Medyo tagos yun. Ayun. So, moving on to our next question. Sorry, before we go to the next question, shout out sa lahat ng mga nanonood sa atin dyan. Kay Raymond Degamo, ayan.
kay MD Gonzales, right? Ayan. Ayun, yung mahal ni Gabi, andito, si Yosha. Yun nga yung sasabihin ko, yung Bebe Labs ng ating Gabriela Gaming. Sabi, ngumiti ka naman daw. Pakita mo naman na smile. Kimi no tori kaisas. Ako na yung mag-ano, ako na yung sound effects. Mama-copyright tayo, no? So, yeah, moving on to our next question, no? What are the common topics you talk about when you're dating? Common topics. I guess parang na isa-isa ni light gaming yung iba. Pero do you have anything in mind na ino-open up mo kapag nasa dating stage na kayo, Basara? Like, masarap ako magluto, mataas ako tumalon. Ganon. Mahilig ako maghugas ng pinggan, gano'n. Ay. Ayan, pinggan, yung classic. Ayan naman tayo sa pinggan. Going from the home run agad. Oo. Diretso ako. Pag pinapunta mo ako sa bahay mo, diretso ako kusina, titignan ko kung maraming huhugasan ba doon. Ano yan? Kaldero? Ilang bang plato yan? Baso, kutsara, tinidor, chopsticks, lahat yan. Walang problema sa akin. Kailangan bigyan mo lang ako ng sponge at saka dishwashing soap. Walang problema yan. Hindi ka ako nag-gloves eh. May pag-aaring restaurant o kaya karinderya. Oo, pare. Ako, yari. Makakatipid sila sa yan. Sorry, nakita ko lang yung comment. Is that Harry Roque? Kawawi. Hindi. Yeah, no. Unfortunately not, no? Daddy ko po siya. But it seems... Joke lang. Anak. Junior po. Joke lang baka. Look-alike. Look-alike lang. Look-alike, Sorry yes. siya ma-meet. Kung sakaling alam nyo yung way kung paano ko siya ma-meet, yan. Sana matulungan nyo para makita ko siya. Ano kaya yung nakita ka ni Harry Roque? Binisita kasi ano? Binisita ta? Sa stream. Sa stream? Apo, tapos tayo dyan. Ako. Papasasan ako bigla. Kung nag-gaya Pinapit na bigla yung podcast, no? Oo. Ano? Hindi na po ko ulit. So how about you? So si Dave kasi parang NGSB, no? How about you, light gaming? Common topics that you're talking, Ang una akong tinatanong, anong favorite mong number sa electric fan? Anong favorite mo number sa electric fan? Okay. Pang break the ice yun. Pang break the ice. Icebreaker, no? Icebreaker yan. Oo, icebreaker yan. Tapos, yun na, gaya nung sabi ko kanina, syempre, yung anime. Syempre, kung saan ang merong maraming masasabi na tingin ko dun, yun yung kinahihiligan niya rin, no? Syempre. Kung wag lang sa fashion, wala akong alam sa fashion. Ayan na nga. Ayan, anime music is another topic na pwedeng pangmatagalan na usapan. Yep. Pagkain. Ayan, favorite ko pagkain. Kasama na diyan yung milk tea. Syempre, dun mo na pwede ipasok yung topic na kain naman tayo dito. Kain tayo sa Army Navy yan. Gusto ko tong pagkain nila dito, ganyan. Tapos kung nasa kainan kayo ngayon tapos nag-uusap kayo, ay sige, gusto ko rin ng milk tea, gusto ng ganitong milk tea. Public ba yung kainan na yan? Ala. Public po ba yung kainan na yan? Army Navy tol. Army Navy yung yung kinakainan natin ngayon. Alright. Yun yung mga basic na questions ko siguro. Yun yung una. Okay. How about you, Prof? Common topics na ino-open up mo sa isang What's your dream destination? Uy! Pang long term talaga agad, no? Magastos kasi yan eh. Diba? Alam mo na sagot dun eh. Alam mo na sagot dun eh. Pagka binalik sa'yo yung question eh. Sasagot chats, bilang tatanungin ka, what about you? Alam ko na yung reply dun eh. Gusto mo, ganun yung reply niya. Wala ng budget mo. Tara, punta tayo doon. Wala lang, pogi points na naman. Ako sagot ko dun eh. Sagot ko dun kusina mo eh. Hugas ako pinggan mo. Nandun pa rin tayo sa plato. Pero, curious ako, ikaw willing ka ba maghugas ng mga di ba, alam niyo yung plastic na pag nasibuan, sobrang hassle, hugasan? Pre-hassle talaga yun. Mainit na tubig or join na may kalug pa yun. Tinatapon ko yung akin eh. Tupperware? Ay, yung mga microwavable? Oo, ikaw. Microwavable, Parang willing ka maghugas ng ganun? Oo, bababad ko muna yun.
Bababad mo Zone na Mga yun. Filipino foods pa, Effective no? yung Zone Rocks. Ulam doon, Zone Rocks, talaga ba? Dishwashing liquid tapos 2 patak ng Zone Rocks, okay na yun. Ganun Mm, pala. oo. Ano kasi yun eh? Oh. Pinakauso yan kasi Tupperware tapos spaghetti. Mahilig pa naman tayo mga Pinoy sa spaghetti, di ba? Lahat ng Pagka... So guys, alam niyo na, yun po yung isa sa mga topic natin, life hacks. life hacks yun, impressing the girl you like by washing the dishes. So, ang ano po sa tawag doon sa mga microwavable guys, sabi ni Light Gaming, tamang dishwashing liquid at 2 patak ng Sunrocks, okay? gagawin ko yan. So Dave, ikaw may ikaw ba may gusto ka bang i-share? Nasa tingin mo kasi you're no girl NGSB, di ba? Pero ano sa tingin mo yung mga topic na i-open up mo when you started date? If you started dating? Siguro, mga pangarap. Pangarap. Oh, yung pangmalayuan din yan. ikaw pangarap ko. Ay! Pasok ka agad na. Pangarap, ano pa? Kasi ako Christian ako. So, open up ko man yung believe namin sa Ginoo. Okay. Yan, Sabi nga minsan, di ba, sa church ka maghanap. Parang, pero kasi iba yung tawag doon. Pag ganun, pag yung talaga yung purpose mo, evangelligaw ang tawag doon eh. That's nice. Yari ka pagka sinabihan ka na, pag sinabihan mo siya ng I love you, bilang re-replyan ka ng I love you with the love of the Lord. Ayan na. Yeah. At least hindi as a friend. Na brother zone ka. Ay, oo. Pero at least hindi as a friend, di ba? May chance pa rin yun. May chance pa rin yun, no? Tipo, umating pa ng prayer meeting every Friday, no? Tapos hindi ka rin sasagutin. Oo. At least panalo ka kay Lord. Oo, pray. At least. Advantage din yun. How about you, Yelrash? Common topic sa iyo po na po. Actually, sa common topic naman, guys, malaman mo yan sa sa way of living niya or tinapos niya. For example, kung architect siya, mostly mapapag-usapan nyo dyan talaga sa mga bahay talaga. Which is tips lang to guys Di naman sa common topic to. So, kung sa architect siya, usually bahay, kapag doctor siya, tanongin mo siya about sa work niya. Di ba? Usually, you need to ask about the work para alam mo kung hanggang saan yung level ng pag-uusap nyo. Di ba? Like for example, Paul Say ang course niya, so politics talaga. Or lawyer. Paano? Kilala mo ba si Roque? Yeah. Kausap namin si Roque, Ganun. It's basta tips lang, kapag when you're asking someone or may date kayo na hindi mo alam ang topic na i-open mo, always look sa trabaho niya. Kasi marami yang ipabrag, marami yang ganito kasi nangyari. Ay, nakakainis sa ganun Kaya na lagi marinig, ang gagawin naman, sympathy. O, pogi points ka na naman. Diba? Guys Anyway, yun lang naman yung common topics, guys. And tips na rin para sa mga minililigawan or what. Ayan. So, sa work nila, kala ko pag sinabi mo, Doktor, paano yung tinatanggal yung abdo? Kumakain kayo, no? Normal lang yan pag mga medical kausap mo. Kunyari, kausap menudo, kinakain nyo, no? Menudo. Kunyari, Curious ka, di ba? Spaghetti, di ba? Ang may sabihin sa'yo, subukan natin sa'yo? May dala akong scalpel dito, girl. Gusto mo? Ganun. Katawa. So ang huli naman natin tatanungin about yan is si Gabriela Gaming. Pero kasi gusto nang magalit. Kasi naiinggit ako Naiinggit ako sa galit. Sa comment section, guys. Makikita nyo dito si Gabriela at ang kanyang jowa. Tingnan mo naman sabi, pangarap ko maging asawa mo. Ano ka naman iba talaga. Ayan papunta na tayo doon. Ako'y naiinggit. Ako'y naiinggit. Pero ayan. Moving on. So, how about you? Gabriela Gaming, kasi of course, you're a girl. So, ano naman yung mga topic na gusto mong ino-open up kapag nasa dating stage na? Ayan. Sa akin, ewan ko kung common din sa ibang babae. Pero ako kasi... Sorry, Gabriela.
Sorry, Gabriela. Shout out to Miss Yo and to Ma'am Yo. Hello Hi, po, Miss Yo. Ma'am Yo. Yo. Shout out po. Let us acknowledge the presence of Ma'am Yo Molina. Parang, di ba ganun yan? Tayo ba tayo? Ding, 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 ding. Let us All acknowledge rise. the presence of Ma'am Yo Molina. Ayan. Ayun na po, nag-comment na rin yung mahal ko. Ding, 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 The girl ko, wag na raw ako. Ayan. Alright. Di na maingit, babe. Ayan na. Moving on. Well, Gabriela, ayan. Can you share what are the Wait. topics that you want to Ayun. So, yung mga common na pwedeng pag-usapan kung sa akin Mhm. is, syempre, hindi naman, hindi, yung iba namang lalaki, hindi naman natatanong kung ano bang interest mo or what. Like, ako, sa call center ako nag-work. So, Mhm. basically, hindi niya alam kung ano yung nature type work. of work ko o yung nature of work ko unless kasama ko siya sa workplace or unless may idea siya or he's been with call center din. So, ang mga nagugustuhan ko lang na questions kung gusto nila ako makilala ng gusto is parang yung personal yung getting personal pa. At the same time, kumbaga, inaalam niya kung saan mo gusto or kung saan mo gusto kumain. Hindi yung direkta na milk tea tayo kasi ako personally hindi ko naman talagang gusto mag-milk tea. Mas gusto ko coffee. So, pwede ko pag dinecline ko 'yon, para ko na rin siya dinecline. Oh. Technically. Mhm. Ganun yung magiging siste. I'm not sure kung ganun din yung sa inyo, yung parang tingin Perception. nyo. Perception ko, yun. So, parang ah, sinabi, sorry, go. Ayun, sige. Hindi, sige lang. So, yun nga. So, ang is kung kumain ka na ba, tara, kain tayo. Then, ano gusto mong kainin. Then, from there, habang kumakain, mag-uusap kayo about your life, na ilang taon ka na, gaano ka nakatagal dyan sa workplace mo, kumusta naman yung family mo, ganyan. Doon ko malalaman na may something na may gusto niyang mas makilala pa ako. Okay. So, Ayun parang, nga may nag-comment nga si Princess Martinez, yung Binabasa ko significant other ni Just Tribes, ni Jaswell. Hindi daw siya yung unang niligawan, pamilya daw muna. alright. Yung, di ba? Kung hindi family, friends. Oo. Yung mga Plan of people, attack. Kailangan ng plan of yung mga attack. close muna sa kanya, no? No? By the way, shoutout kay Josh's dyan, Martiana Rivera. I love you, par. Uy! Ayoko na. Yun na. Kain na natin. Bye-bye. Okay. Cut na. Okay. So, okay, no? So, maganda yung, nanote ko dito yung sinabi ni Gabriela na kapag dinecline ka niya sa isang offer, parang dinecline mo na rin parang dinecline mo na rin yung tao, no? So, it's, kapag yung niyaya mo ang isang tao at pumayag siya, it's a plus points, no? Tama ba? Can we consider that as plus points? No? Pwede. Para kasing kumbaga, hindi ko alam kung, may iba kasi na lalaki na pag tinanong ka, tapos inayawan mo, or hindi mo gusto yung inalok sa'yo, feeling nila, ayaw mo sa kanila. Kaya, kumbaga, ayaw mong sumama sa kanila, kaya mo dinecline. Which is, iba naman yung reason mo na kaya ka umayaw kasi ayaw mo. Yun yung mga one-shot wonder. Yung pag nag-try na yun na yung effort. Tama. So, ayun na nga. Coffee, tea, or me. Coffee, tea, or me. Water na lang. At ano yung option? Hindi ka water and milk sak mo, no? Water na lang. Iba. Galing sa mga alok. Service water na lang. Sabi dito na isa nag-comment, si Maria. Yan. That's why you need to give and offer choices. Yan.
Kape, Plano. gatas o ako? Kape o gatas to. So ayun nga no, the reason why so well since we can no longer interact kasi I mean pandemic, right? What I ask you guys is the traditional way of dating and asking for a date, diba? And since we can no longer interact with others the traditional way, right? This online dating app becomes the new trend in dating. 'Di ba? Pero pre-pandemic may online dating na eh. Pero nung nagkaroon ng pandemic, 'di ba? Online dating is now is like the new way of finding a date, right? So, ayun no. What are the online datings that you've tried? So, yun yung isa na sa tatanong na connected sa topic. No? Have you tried online dating, Basara? Yeah, tried it for a bit. Nagtatry ako ng mga apps. Yeah. Para ayaw mo kung ano lang. sagutin ah. hindi naman hindi na nagtatry masyado. Hindi ko rin namang masyado ginagamit. Like I tried Tinder, like everybody knows what Tinder is. And there are times na parang bored ka lang and you just browse Tinder, you treat it like it's Instagram, parang nagtitingin ka lang ng mga pictures and then swiping right. And then minsan hindi ka nakatingin, nag-swipe ka lang ng right para may makausap ka lang, ganun, random match. Yeah, and it's not like where I am currently here in Dubai in the UAE. I'm not sure if it's like as active as it is in other places. How Tinder is like in the US or in the Philippines or kung saan man kayo naroroon, kung gaano ka-active yung Tinder. Hindi siya parang I mean based on my experience, it's not as active. And you are bound to meet people pero not as much as if you are in the Philippines. Kasi nung naka-install ako ng Tinder and nagbakasyon ako one time sa Pinas and then I tried it, mas marami akong matches and mas marami akong nakausap compared sa nung nandito ako. Like, there are more options. And here, you get more of yung mga spam accounts, like yung mga pictures pero hindi naman sa kanila, tapos may WhatsApp number sa baba, and then massage center, kung ano-ano man yung mga yan. Yung mga hindi siya legit accounts. Ano ba ito? Catfish ba tawag? Catfish, mga ganun. Mga para bang sesend na ka ng number, tapos kausapin ka sa WhatsApp, and then meron kaming services na like we're not gonna delve into that. Pero hindi siya, the point is, hindi parang totoong tao yung kausap mo compared sa if you go to other places na more on people actually, more like mas maraming gumagamit ng app and mas active sila doon. So people who are looking for a date talaga yung kausap mo sa ibang lugar? Yeah, like conversation, date talaga, yeah. Tapos dito, hindi naman masyado like may nakakausap rin ako pero it's not as much as like nung nag-try ako sa Philippines nung nasa Tinder ako. So, nasagot niyo yung curiosity ko eh kasi itatanong ko pa lang dapat. So, may Tinder or may mga dating apps sa Middle East? Diyan sa Dubai? Yeah, there are. Because actually, yung Tinder kasi, nagsisearch yun, depende sa location mo. Location mo, yeah. Pero may naman siya eh. There's a function where if you want, magbabayad ka sa Tinder and then you can activate Tinder passport. You can change your location. Oh, Tinder passport talaga? Yeah, may Tinder passport. If you go to your settings sa profile, tinuturo ako na kayo. Pangiti ng iba dito Ilan yung minute mo sa Tinder? Minutes, ewan ko. Titignan ko pa eh. may one time na naiwan ko siyang bukas habang patulog ako. Tapos pag-iisip ko, bukas pa rin yung Tinder. So baka nag-add sa minutes ko yun. Ako. So pwede ko, babe, wait lang na kasi girlfriend ko. Susubukan ko lang i-download. Check ko lang kung pwede sa Czech Republic yung Pwede yan, Tinder passport. Active mo lang yung passport and then sasayla ka ng location. Iba mo yung location mo. So, yun, Tinder, other apps that you've tried. Tinder lang talaga. Tinder, I've tried Coffee and Bagel. Like, I don't know if you guys have heard of that, Coffee and Bagel. Parang umuso siya nung lumabas yung like Netflix and chill, para bang It's like Tinder din, like you match with people and then you talk with them. Yes, merong bago the concierge. And I think it's only a scam, like concierge. Kasi like they ask you to register and then para bang naka-waiting list ka daw para matry mo yung app. And then there's an option where you can pay para magamit mo yung app. And then I'm like, okay, this is just one of those schemes, like pyramid schemes or para bang to get you to pay for something that you don't really need. Para bang, okay, we're gonna give you this, but wait, you need to pay to actually use it. Parang binigyan ng PlayStation na naka-brick tapos hindi mo ma-on. Kailangan mo munang i-unlock yung may
Dave yan lahat na harakiri. Nilanote lahat na ni Dave. Okay, noted, Dave noted. lahat yan. Dave, noted ha. Ano yung susubukan Uy, mo? may ano daw. Magic, approve daw, sabi ni Abby. Go daw, go. Kaya nga, nag-comment na eh. Joke lang. Alam mo naman ang babae kapag nag-go, ano pa rin yan? Nako, that means hindi. Quote-unquote okay. Ayan na nga. How about you? How about you? Nakita ko sa si Boss Clag sasawing sa Boss Clag. How about you? Hindi, moving. Yel Rush. Have you tried online dating app? Siguro way back college days eh. College days talaga eh. Yeah, actually Tinder, dati na yung Tinder. Tapos hindi naman siya dating app, siguro usually kasi online eh. Mare, nakausap mo sa online, okay, labas tayo, ganun. Usually sa Twitter. Twitter, tapos Facebook. Actually, nandiyan sa dalawa, nasa dyan eh. For example, kasi, di ba, yung nangyari lang kasi, nung may Tinder kasi, talagang kapag type ka, mamamatch talaga kayo. Kasi it's between matching talaga eh. You'll need to unlock your iPhone And, first. unlike the Twitter na, ay, ano kaya itsura nito, ano kaya height nito, ano kaya maganon, di ba? Dati kasi talagang sa Twitter, tambay ka sa Twitter world talaga, which is, labas tayo, sige, meet tayo sa Trinoma. Taas sa Trinoma, sa may SB sa Trinoma. So yun nga na, yun lang naman ang try ko, Tinder lang, siguro a few days lang. Kasi ang problema sa Tinder, hindi naman sa di ba, babae yung nasa picture. Alam niyo na yung susunod. Yeah, yun ang the problem is. Kasi marami talagang na dami account na talaga na nasa Tinder talaga. So it's a problem with honesty, right? Yeah, the problem talaga. Kasi hindi siya tulad ng other app na talagang ilalagay mo yung kailangan lagay mo itong pangalan mo. Kasi kahit ano lagay mo pangalan mo dun eh. Kahit Pero ilagay mo doon kayo before you meet, right? Sorry, I haven't tried any dating app. Disclaimer talaga. Yeah. Bawal magsabi, ignorante naman na ito. Kasi I haven't tried any dating app yet. Kaya ako nag-uusap kayo, but the thing is, yun nga eh, hindi mo alam kasi, ang usap kasi doon chat talaga. Okay. So, malalaman mo yung ganito, ito, tips na naman, kapag malalaman mo yan, o talaga, busy tayo, video call tayo, o doon mo nalagay hayain sa video call. Kasi usually kasi pag video call, doon mo mapapatunayan talaga kung talagang siya yun. Yeah. At the same time, medyo bababa na rin yung yung standards mo, medyo, yung expectation mo. Hindi na ganun kataas ka pa ng ginagawa, which is mas maganda na rin yung ganun. Tama naman din. At least. Actually, yung pinakasikatagan na dating app is Tinder, saka yung Omegle ba yun? Omegle? Is it a dating app? Omegle? It's strange chat app. Makapag-chat ka with random people. But, Kasi may yeah. Ome TV? Parang gano'n siya sa Ome TV. For example, random siya. So, pag type mo, okay, I give my Facebook to you. Okay, I give my number to you. Ganun kabilis. Pag mo type, alis ka. Parang gano'n yun eh. Parang skip. How about you, Prof? Pero you're married, right? But have you tried any dating app? Medyo isang dekada na siguro yung huli. I mean, it was during college or after college din. So, one of the major experiences was, siyempre, kung hindi ka kapugian talaga, medyo mahirap makahanap ng match. So, nami-meet mo na lang for kausap and ganyan. Though yung iba, kwento na lang sa akin, siyempre, those avenues, siyempre, they meet for the short time. Yun na lang siguro yung term ko muna doon. For those reasons, may iba talaga na mabenta. Minsan nagugulat ka, uy, kaibigan ko yun ah. Makikita mo rin sila, nandun sila. Minsan, depende sa ano. Pero one of the prominent experiences talaga yung nabanggit kanina, yung about honesty. Yung minsan, hindi mo alam kung yung bang mismong taong yun, yung kausap mo or yung sa app, hindi mo nga alam kung legit ba yung account, etc. Hindi mo malalaman kasi until, kung mag-meet naman kayo in person. Pero I'm not sure about the future ones, yung mga medyo mas recent, kung meron na silang ginawa doon para mas yung mga updates. Yung kasi feeling ko that was prominent before. So kasi meron din namang dating apps for the boys, for anyone na hindi lang boys and girls. So for friends from the LGBTQ, right? For the LGBTQ, yes. So it depends din naman sa gusto nilang makita doon. I had friends din naman na naging jowa nila yung na-meet nila doon, more than once. So I would say it depends on what you're looking for and your expectations when you use it.
talaga. So, what are you looking for when you use it? Kumbaga naglaro ka ng RPG, na-expect mo, mabibit mo yung final boss. Yun yung target mo eh. Kumbaga, you won't stop using it until you find what you're looking for. Mm. Parang, ito na, final boss na. Ano nga ulit yung sinabi like gaming? Ano, battle plan? Plano patak. Ay, yung plano Plano pa pa ta. plano pa ta. May RPG, parang gaming ano pa rin, no? Nandun pa rin yung gaming, tawag doon? Gaming Mindset. mindset Parang- natin, di ba? Yun yung- Pa-plan of attack natin to. Swipe right. Tapos, no? Pag nakita ko to, ayan, ganyan. Oh, maganda. So, Prof, I think, is that Tinder that you tried before? Yeah, there was Tinder and a few more na hindi ko na maalala yung name kasi saglit lang talaga. Just for the sake of tingnan ko ano yung meron doon. And yeah, marami kasi talaga nagsulputan during the late 2010s or the mid of those years. Ah. Okay. So, how about you, Light Gaming? Have you tried any dating app before? Hindi eh. Nakakarinig lang ng mga balita eh. Yung Hmm. mga ganun. Oh. Pero Parehas I tayo, agree parehas dun sa sinabi ni I agree dun sa sinabi ni Prof. Toff. No, na depende talaga sa intentions mo. Ay, hindi. Ano pala? Sorry. Yung Omegle. Hindi ko alam kung Omegle. paano. Omegle. Oh, Omegle. Yun na-try ko. Parang, and strangers to strangers nga, pero ano lang, pangkatuwaan lang, may office mate kaming pinagkano namin, and tapos Disclaimer! Missing sino yung mga pinakakausap namin, ganyan. Pero yun nga, ano siya, it's an avenue talaga for people, no? And for people to meet, and depende talaga sa intentions mo. Ang siguro yung Tinder, no, based sa mga mga kwentong narinig ko noon, and Disclaimer na naman. disclaimer, doon tayo sa safe. Doon tayo sa hindi tayo maaaway after podcast. May nililigawan ngayon to eh. Malaman to may nililigawan ngayon to. So, Meron disclaimer na Disclaimer. naman. Hindi, Ikaw, pamilya. double. Shout out sa bibe ko yan. Ay, bibi, oy! Pato. Doctors ba yan? Ayan, so ano nga, parang yung Tinder parang noon, parang sabi nga years ago, dun siya effective. Parang ngayon talaga dito sa Pilipinas, parang dun na naglipa na yung yung mga scammers. Ganyan. So hindi na siya kasing effective ng kesa dati, no. So kung merong mga gustong mag-try diyan, baka yung Bumble, yung Whisper, ayan, yun yung mga bagong medyo bago na naririnig ko. Hindi ka lang. Ay, Bumble, alam ko. Tsaka Ulit sumayin na. Whisper. Di ba may wings yun? Yun alam mo yung whisper eh. Yung may wings eh. Pasara, ipapasok mo eh. Ayun pa guys, ito pa. At sa panahon ito, kapag ka maliligaw kayo, lalaki kayo, huwag kayong mahiyang bumili ng ganun pagka kailangan. Oo. Dapat pala lagi may Lalo bago. na pagka naging girlfriend nyo na. Para pag naging girlfriend. Oo. Ako, di ako Hindi yung nahihiya. hindi ka nahiyang bumili nun. I mean, ako naman nasanay na kasi syempre. Before experience. Before. Tsaka hindi, I mean, not to put this out, pero dapat we need to break those like stereotypical gender boundaries. Exactly. Like, kasi lalaki ka, hindi ka dapat gumaganto, hindi ka dapat umiiyak, hindi ka dapat, kailangan nagpapalalaki ka, di ba? Hindi ka bibili ng Kailangan mong, you need to get in touch with your feminine side as well para mas better understand mo yung the females, like kung ano yung pinagdadaanan ng mga babae. And I guess at the same time, I don't want to preach, pero girls din at the same time, they need to get in touch with like what boys go through para maintindihan din nila yung And that's, I think that's one of the keys to a good relationship pagdating sa ganyan na like connection. Yeah. Tama. Diba? Just understanding and putting yourself There's in Yes. Kasi sabi mo kanina, huwag mahiyang bumili ng napkins, tama? Yeah, napkins. Ano mas mayroon bilhin? Napkin o pregnancy test? I mean, if you were gonna get there to that point na bibili ka ng pregnancy test, sure. Pero there are different, kasi, like if you go, if you buy a napkin, they're not gonna ask you for identification or like proof. Kasi kapag nandito ka sa Dubai, and then you go and buy a napkin, okay, you buy a napkin, you can buy it at the grocery store. Pero pag bibili ka ng pregnancy test, you can only get it from a pharmacy. And sometimes they're gonna ask you for like marriage license. So, Kasi illegal dito yung bawal ka magkaroon ng relationship. Like bawal yung live-in eh. Kailangan mag-asawa ka muna. And Deport. it's madedeport ka, you're gonna get in trouble in some cases. So
No. I mean, I'm not really, if I need to buy a pregnancy test, sure. Pero I need to like ease into it and then babantayan ko kung sino yung cashier na kakausapin ko. Because sometimes they don't ask for it, sometimes they do. Mhm. So medyo there's couple of risks, but don't be afraid to buy anything that you would need for your other, like your significant AF. Kasi Exactly. hindi mo naman bibilin yun kung hindi mo kailangan eh. Huwag mo lang bibilin pagka medyo mahal na, like if nagpabili siya ng 100,000 pesos na bag. Huwag mong bibilin yun. O kaya iPhone, mga gano'n. Like, kailangan ba talaga natin to? Mga LV, no? Hindi, kung bibili ka ng LV na bag, bibilan mo siya ng LV na bag, sabihan mo, bilang mo ako ng PS5. Oh. Para fair. Fair dapat, fair. Exactly. At saka I mean kasi yung tanong kasi ni El Rush is ano ang mas nakakahiya, right? If you're going to buy a pregnancy test, I haven't tried yet, pero if the time comes, Iba na naman. why not, 'di ba? Why not? Yeah, if it comes out of necessity naman, usually out of necessity binibili yung mga ganun na bagay, di ba? At sabi ni meron kasi ibang lalaki na when it comes na sa pagbili ng ganyan, talagang nahihiya sila. Nahihiya sila. Kasi makatanggap sila ng tingin eh. Pag estudyante ka, bibili kang pregnancy test, mahirap yan. Sobra. Ay, nako, syempre. Kasi mapapansin mo yan eh. Parang, baka isubo ko nito, di ba? May isip mong gano'n eh. Exactly. Sabi nga ni Ma'am Yo, the medical field, hindi ako nahihiya. I mean, siguro sa amin hindi. Parang it's normal. Kasi sa normal diagnostic procedure, kasi ako as a nurse, diagnostic procedure yan bago mo i-check for any female. I mean, kung sakaling sa relatives mo, bibili mo para sa relatives na, kailangan ko ito muna or anything. Hindi ka masyadong nahihiya. I mean, in a way, alam mong hindi ang purpose nun is i-confirm na ganito ginawa mo, ganyan. So, hindi siya. Pag ikaw mismo yung lumapit, mukha kang pahiya-hiya talaga na parang nag-aalala. Guilty ka na bago pa man. Disclaimer ka, pagbili mo, pabili nga mo pregnancy test para po sa tita ko. May disclaimer, bakit? Sabi pala ni Ma'am Yo. Para po sa nanay ko, gusto ko lang po malaman kung may kapatid ako para tayo. Ayun. Sabi ni Ma'am Yo, preg test, walang nakakaya doon. Especially test. Go for it. If you can buy a condom and contraceptives, why not a pregnancy test? Exactly. Yeah. Pero ayun nga, kung ikaw ay estudyante, bigyan mo na ng disclaimer. Para sa naman naka-uniform kasi bibili. Oo, naman. Yung kasama pa yung patch ng school mo, no? May ID ka pa eh. Kausapin mo yung paborito mo. Second year high school ka lang, no? Ayun lang. Naka-uniform na bibili ng pregnancy test, sasabihin mo, nagpapabili lang po yung, walang po kasi kami ng stock sa nurse namin sa school, nagpapabili po sa school. Okay. Moving on. So, like, school supplies. Sa school supplies. Lapis, notebook, pregnancy test. Okay, moving on to our topic now. So, Light, Tinder, Whisper, Bumble, di ba? Mga bado. How about you, Gabriela? Have you tried online dating app before? Yes. And hindi makati medyo nakakatawa kasi yung na-recall ko kung bakit ko nakilala yung Tinder. Kasi bumili ka na, no? wala akong idea about Tinder at all dati. Akala ko Twitter lang siya, na parang Facebook lang siya. Tapos niloloko ko ng mga friends ko na mag-download ng Tinder. Mm-hmm. Ako naman, kasi gusto ko yung mga apps lang na ginagamit ko, yun lang. If I'll gonna try that, parang yung matest ko muna. And that time, wala talaga akong alam. So, tinry ko yung Tinder. Yung pala, dating app siya. Tapos nung ko nalaman, tapos nung dinownload ko, natuwa naman ako. May pa-swipe left, swipe right. Pero hindi mo din nakilala yung yung boyfriend mo yan. Hindi. That was before. Years ago pa. Nung tinry ko siya, siguro after 2 or 3 tries, inano ko ulit. Ininstall ko. Okay. I tried Tinder and Badoo.
Tinder So, Badu. oo. Natuwa lang ako kasi may nakikita ka taga ibang bansa, ganyan. Tapos, Oh, uy, afamanggot pa. ano, Afamambet. tapos, oo. Ano naman ako noon, totoo naman yung nilagay kong details doon, except my name, syempre. So, yung picture ko, kung ano yun nandun, yun yung Yan talaga. sa akin Except talaga. for the real name. So, Ano ba yun? may Pag nag-message nagme-message. mo mong name? Ewan ko, sabi, pwede ko naman daw gamitin. So, Pero, pwede naman daw akong gumamit ng ibang name. So, okay. tinry ko, okay naman. Tapos, ayun nga, ang daming nagme-message na ganito, ganyan, wanna chat, ganyan. Tapos, karamihan, mga Indian na may pag I love you agad, hindi pa nga hindi pa kami nag-uusap. I love you. Mga ganun ba agad yun? You're so, I love you. so I will give you beautiful, money. babe. I love you so much. Mga ganun. Okay. Ayun, I love you. I will give you money. so Bob. you've tried Tinder and Badu and match with other foreigners, right? Fams. Yes. Okay. Parang ano ko lang, tinignan ko lang siya kung paano siya. Tapos natuwa ako saglit. Tapos meron naman ako nakilala din na taga-area din. So, yun. So nag-meet kayo. Kung yung swipe right yung ano. May nag-message sa akin na gusto makipag-meet. Pero, yun, sinabi ko lang na na pwede Second naman. parents ko. Kasi, hindi, tinanong kasi niya kung pwede ako makipag-mate. Ako naman kasi, kumbaga, nilalagay ko siya psychologically. So, sinagot ko yung tanong niya, pwede naman. Pero, hindi, kumbaga, ang tanong doon is, makikipagkita ba talaga ako? Pwede ako makipagkita kahit na sino. So, yun sinagot ko siya. Pwede naman. Tapos, nag-expect siya ng reply. Hindi ko na Reply yan. Okay. Ghosted. Ginost. So, hindi pala ghosted sa mga dating app. So, how about si Dave? Have you tried any dating app? Last year lang ako naka-phone. Last year ka na nagka-phone. So, you haven't tried it yet? Not yet. So I guess ayan, makakakuha ka ng mga idea from yan sa mga kasama natin. Playtonia, Sarah Kiri, yan, Coffee and Bagels, yan, Tinder and Badu. So we're going to our last question, no? So since we're nearing the end of our time, no? The last question is, and the main topic, do you think online dating apps work? Okay, just tell us, just share it with the viewers. Do you think it's working or not? Okay, so let's start with Yel Rush. Do you think online dating works? Actually, yeah. It works kasi yan eh. Paano ba? Nasa gitna ng oo at hindi. Kasi when it comes dating, hindi mo talaga personally alam kung ano yung ugali niya. Tama? Yung anything na bad side sa kanya kasi when it comes na when you want someone or you love someone, is hindi mo pakikita talaga parang puro good side di pakikita mo talaga. As much possible, talagang puro good side, good na ikaw eh. So, when in terms of it works, yeah, it works. But sometimes, ang nangyayari lang ganito eh, yung pag nagkita na kayo, yung sinabi ko na dapat, before ka magpagkita ka, you prepared ka na, video call na kayo, kasi yung expectation mo, binababa mo na. Kasi kahit naman sinong tao, wala naman nag-post sa Facebook na na pangit siya eh. Okay. Pati nga artista pa nag-post, sabi niya, ang pangit ko, pero pag artista yan pero siyempre iba, makita mo, hindi ang ganda mo pa rin. Walang magpo-post sa social media na pangit sila. They always post for the kung saan yung Naka-Photoshop. Yeah, exactly. Filter pictures. So basically, before kayo magkita talaga or you have plans na parang gusto mong i-work out yung online na yun, unang-unang mong gagawin, makipag-video call ka. So kapag napag-video call siya sa'yo, willing naman siya makipagkita. So, few days, few weeks, makipag-video call ka lang. Actually, yung online dating na yan, matagal na yan eh.
Di ba sa phone pa lang may mga ganyan na? Yung napakatagal ng telebabad, di ba? Minsan sulat-sulat pa lang eh. Wala pang phone, sulat exactly. pa. So parang pinaganda lang ngayon na mas maganda, meron kang pwede kang magkipagkita through video call. So actually guys, yung online dating din, and ngayong pandemic, di ba ngayong pandemic, kapag malayo yung jowa mo, video call kayo, di ba? It's the same thing din. May pati nga kasal ngayon, online na rin eh. May online kasal na eh. Diba? Pati nga sabong online eh. Yeah, Online sabong, Para sa Online may content sabong. eh, no? Yun nga ganun, guys. So, basta before kayo makipagkita, you need to lower the expectation mo para mag-work. Okay. So it's for Yel Rash, it works but with reservations. Tama, 'di ba? Parang with doubts talaga. And dapat may at Doubt. least Press may X to doubt. So yeah, it works for Yel Rash. How about with you, Prof? Do you think online dating works? Online dating, if you're asking about yung app, if it connects people, yes. But if you're asking for the relationship that's using online dating, it's up to you. It can work, it cannot work, but it highly depends on those kung sino man yung involved. Hindi mo pwedeng i-asa yan sa app. Hindi rin pwedeng i-asa yan sa kung saan. Kasi kung how you will make it work, it depends on the both parties. Not on you, not on the other side. So I would say it works, but it worked kasi meron ako friends na online sila, I mean LDR or online sila nag-meet for like 3-5 years. They are married, 2 people, isa US, isa sa Philippines, isa Australia. So 2 couples yun. They got married already 2-3 years ago. So I mean it works, but yung people involved in it would be the main factor kung mag-work siya o hindi, yung dating. So nasa taong gumagamit ng app. Is that what you're saying? All right. How about you, Light Gaming? Do you think online dating works? Yun nga, depende sa intention ng dalawang tao na nagka-match. No? And kung ano yung napag-usapan nila and kung magawa nila or ma-achieve nila yung napag-usapan nila, then it would work, 'di ba? Pero yun nga, may same with Prof Tof, no. Meron din akong kilala Tinder success stories ang Goal hashtag nila. setting and goal getting. Nice. Plano batak. Diba? When you set a goal, you get the goal. Yes. And plan is to win. Oo. Exactly. Ayan. So, yun nga, meron nga mga taong nagti-Tinder success stories. Kasi yun nga, meron talagang tao na doon sila nakakahanap ng same intentions nila. Unfortunately, hindi sila makakita sa circle of influence or friends nila, siguro kaya sila nag-try doon sa dating app. No, pero it doesn't subtract or discount or hindi nun binabawasan kung ano man yung meron kayo nun. Kung anong meron kayo ngayon, kung totoo, lalo na kung totoo nga 'yon, 'di ba? Kung yung relationship nyo is nabuo sa Tinder or sa kung ano mang dating app 'yan, hindi siya dapat ikahiya. All right. Thank you for that point of view. Light Gaming, maganda yung mo. How about you, Gabriela? Gaming. Ayan. Do you think online dating works? As sa perspective ng isang babae. Ayun, depende pa rin nga talaga sa tao or between the two of you kung mag-work talaga. Sa akin, on my part, I don't think it will not work. Kasi mas habol ko pa rin yung convention, yung The traditional way. Oo, yung common na traditional na pag-uusap or kung may makilala ka man sa FB through streaming and such, at least na kumbaga may trace of interaction. Hindi yung ako yung gumawa ng move para lang maging kami or para lang mag-click kami. Exactly. So, yun lang yung sa akin. Siguro sa ibang girls pwede mag-workout. Meron din naman na iba ang habol kaya nagti-Tinder. I know you know what
I mean. So, Sorry. depende Mm. na rin talaga sa ano, sa kung ano yung pakay mo Sa or ano? Tinder and kung ano yung compatibility nyo sa isa't isa once na Exactly. nakahanap ka ng match. Ayun. Thank you for that, Gabriela Gaming. So, Deb Gaming, anything you want to share or your point of view? If but do you think online dating will work for you or not? Sa akin is yes. Mm-hmm. Because mga in times of this pandemic, so busy na sila sa Mm-hmm. mga online app. Yan. So, Because hindi na lumalabas. So, sa online app na lang sila umaasa na, exactly. na maka-date. To interact with the person that they like, 'di ba? Tama naman yung ano ni Deb. It's like this pandemic sobra talagang ano no. Sobrang hindi na makalabas yung tao. Kaya nga sinabi ko, the normal way of getting to know each other or the normal way of knowing someone, the traditional way is mahirap na during this pandemic. So, thank you for that, Deb. So now before I will be ending the podcast na no. Pero bago ko yan tawag doon, bago natin i-end no, to go for my outro. I'll be showing you a series of photos, guys. And sasabihin niyo lang sasabihin niyo lang swipe left or swipe right. So swipe right if gusto nyo, 'di ba? And swipe left if not, 'di ba? This is By a the way, shoot. by the way, the online dating works, Ayun, but you have sorry, to Haray, make it Boss work. Sara din pala. Sa'yo din pala. Hindi ka tinatanong, Boss Sara. Sorry, hindi ka tinatanong. Boss Sara. Moving on. Napatingin kasi ako, Sara. Sorry. Okay. Sa'yo, Boss Sara. That's basically the gist of it. It works, but you have to make it work. It works, but the people You who have to use make the it app have make it to work. make it work. All right. Yeah, Sorry, Boss Sara. it's a tool. It's a tool. Like kahit ano lang, like online dating is a tool. It's a method. It's like, for example, kutsara tinidor, di ba? Hindi man gagana ng kutsara tinidor kung hindi mo gagamitin ng tama, di ba? It's a tool. It's scissors, it's paper. It's just there for you to use. To make it work, you have to like use it properly. Okay. Sorry. Basta use it. Na ano lang ako sa Hindi, wala. Akala ko time pressure, hindi pala. Sorry, pasensya na, guys. Pasensya na. Pasensya. So, parang para sa inyo no, it all comes up with the the idea na sabi nga ni Prof is the idea of online dating, connecting with someone works, right? Yung makakakilala ka ng ibang tao. Pero maintaining the relationship or the relationship na na-build mo within that online dating app, it depends sa taong gumagamit. Tama? So it should be up to the person who's using it, right? So so anything you want to add pa, guys, about the app itself? Kasi syempre ako I haven't tried it and we have all different opinions here, like if sometimes it works, sometimes it's not, 'di ba? Nung ikaw ba gumamit, Boss Sara, ng online dating app, nakapag-match ka, nakapag-date ka ba? Conversation lang. Conversation lang through chats. So Yeah. any one of you na naka-experience na nag-date after connecting sa Ako, matching? the most is meet. Hindi exactly date na formal date, pero meet lang talaga kami. Kumbaga parang kasi hindi naman kami nag-match to actually date. Kumbaga parang you want to at least have a talk about what we usually talk about. Hindi siya meeting na. Parang be as friends, ganun. Okay. So hindi talaga yung hanggang ilan tumagal? Did it last for a week? I mean, acquaintances kami, pero I mean, hindi na kami masyado nag-keep in touch kasi nagkaroon na rin siya ng boyfriend eventually. Kumbaga parang Okay. in broadening your horizons na you meet different people from different na
perspectives, ganito yung pinagdadaanan nila sa buhay, etc. Or even different na race, which is yung sa ibang kaibigan ko, talaga naging jowa nila, foreigner, yung mga Americans, ganyan, lalo na sa mga babaeng medyo gifted talaga. Yung talaga naging sugar daddy in a way ang term, pero it depends din naman kung anong klaseng relationship ang gusto mong pasukan. I-build. So you can also build friendship within the app itself. So, I mean, kasi ito yan payo ko lang sa lahat na nag-add mo ka-date. Hindi lahat na minsan sila na yung ending. But hindi mo sila kaibiganin, malay mo, friend pala nila yung magiging forever. Uy! Malay mo, may target ka sa office, hindi naman pala siya yung magiging Ganyan ba yung nangyari sa'yo, bro? may nakakita sa'yo. Wala. Di yun. Di ba? Speaking from experience ata Kasi yung wife ko ganun, siya nakakita sa akin. Uy! Kaya naman pala. Iba naman pala. Ganun yun. Bagay, hahanapin mo. So, depende pa rin yan sa ano mo. So, it starts with you being yourself and syempre, kung ano talaga, kung ano talaga yung plan ni Lord sa'yo. Tsaka yung ginawa mo sa isang tao, masama yan, most likely kung naging friend mo yung mamimit niya in the future, pwedeng sabihan ka, ay, yan yung gumawa sa akin yan. Nasira ka na kagad. Wala ka pang, hindi pa kayo bibigyan ng chance. Kunyari, matino ka na ngayon, dati ginawa mo yun. Tapos yung nabit mo ngayon, gustong-gusto mo, friend niya pala dati yung ginago mo. Tapos ka rin. So those kind of things. Okay, gets. Tama nga naman yung sinabi ni Pro. Tama, friends talaga no? Make friends with the person that you like, di ba? Sabi nga nung isa kanina, yung kay Just Tribe, niligawan niya muna yung parents. Family. Yun ang one hell of a strategy, no? Yun yung, ano nga ulit yung sinabi ni Light Gaming? Batak. Ayan. Pamilya muna. So, ayun nga, no, guys. So, eto, before we end the stream, I'll be showing you a series of photos. Sasabihin nyo lang swipe left or swipe right. Diba? Swipe left kapag okay. Swipe right kapag bet. Diba? Tapos, this is assuming, guys, that the person in the photos that I'm going to show you are singles. Okay? So, ito... Makita natin picture ni Magic dyan. Swipe right instant. Ayan. Ano lang to? Tatlo. 3 photos of a girl, 3 photos of a guy. Okay? Ayan. Ipapakita ko siya dito sa ating... Ayan. Sa ating... Yun. Makikita nga ba? Usog nga ba siya? First time ko lang itong gagawin. And... Tenen! Ayan. Right. Ayan. Right. This is Ashley Goshing. Ashley G. Ay, Ashley. Is that Ashley? Yes. That's Ashley. Right. Swipe right. Swipe right, swipe left, swipe right. Right. Ikaw ano, Deb? Right? Right. All right. Next photo. Yan. Chase Wonderland. Swipe right. Guys. Left. Bilis na arakiri, no? Swipe right. Swipe right. Wala na isip-isip. Swipe it. Sa click of a Basic. finger. Swipe right. Movements yan matic yan. Ayan. Right. Sino nag-swipe left? Me. Si Light. Swipe left, right? Left. Parang napaka-high maintenance. Oh. Hindi naman kasi, ito na rin ang sinabi kanina eh. Hindi na naman date ang madadatnan kapag nag-swipe right kayo, diba? Malamang magiging kaibigan nyo. Or sabi nga ni Prof, hindi naman siya yung magiging hantungan nyo. Maybe kilala niya or friend niya, diba? Swipe right lang tayo para makilala lang natin. Kapag nag-date, may dalang 100,000 eh. Kasi Prof, Kaya sabi, Pag single ako, right? Diba? parang si Prof, parang pag no? Parang pag At wala namang wala namang sa helicopter. Skydive tayo, skydive. Prepare na helicopter niya, no? For the thrill. So, ayan, Chase Wonderland, dalawang left. Kay Miss Ashley, swipe right ako. Si Prof, right din nata dito kung single daw siya eh. Swipe right ka kung single. Single Hindi, assuming that you're single din. Sige, right tayo. Ayan. Right. Next, Valkyrie. Right. Ay, right. Valkyrie. Kilala si Valkyrie. Right. Content Creator of the Year, right? Yes. Pero nako, yari tayo kay Corpse niyan. Ayan. Si Corpse yata yung yan eh. Akala ko ba kay Corpse?
Ewan ko kasi pagka biglang may tumawag sa'yo tapos ang lalim ng boses, nako. Patay ka yan. Yari ka. So, ikaw, Deb. Yeah, Ikaw, Deb. Right or left? Right. Right po. Valkyrie. Right, right. Valkyrie yan eh. Valkyrie yan. So, may nag-left lang kay Chais, right? Right Oh, din ako kay Chais, ha? Siyempre, Valkyrie. Right tayo dyan. Okay. Next one. Chooks! Idol yan. Yan, right, yan, right. Right, Right oh, yan. Right po. Chooks! Right, Right, yan, yeah. right. Right, eh. Maraming kakilala. Kakaibigan, Kaya naman siguro, kakaibigan. personally, left ako dyan, left. nakakawala kasi siya ng ano eh. Alam mo yun, nakakawala siya ng stress, yung matatawa kahit simpleng ano, normal lang sa kanya yung sasabi niya, pero ikaw matatawa-tawa ka talaga eh. Exactly, exactly. Kaya, iba yung dating talaga niya, iba yung tagantama niya sa tao, makamasa talaga siya eh. At saka yung laro niya. I mean, alam mo mukha siya ng tutorial, pero ang galing. Hindi, Oo. actually, ngayon, ano na siya, hindi na siya trolling masyado. Troll lang siya sa may pagtitripan siya, pero unlike before, taga na puro troll yung pati gamit, ganon. Kasi, medyo siguro dahil na sumasama meron na siguro mga tournament or mga minsan na sila celebrity na kalaban, medyo inaayos na niya yung laro niya. Kumbaga nagka-grind na rin talaga siya kasi mapapasin mo yung sa Aldous niya eh. Ang bilis na niyang magano, alam niya yung mga galawan niya, pag-aaralan na rin niya. Unlike dito talaga, bili mo yung Layla niya naka-tank build. Yung pari niya naka-quick. Icon na yun. Laila na tank build. Hindi na mawawala sa history ng ano Hindi yun. mo wala sa meta yun. At saka hindi, Meta yun eh. sa history ng gaming, ML, phone gaming, and when you say ML, and when you say Laila Tank, alam mo agad yung sino una papasok sa Jokes talaga, guys. That's jokes. Kaya deserve siya sa na-experience, ano diba? Deserve siya talaga sa blessing niya ngayon talaga. Exactly. Kung nasan man ngayon si Boss Jokes, he deserves it, right? Okay, next natin, si Mr. Sumet, Ellie Gaming. Right ako dyan. Gusto ko maging Right tropa yan, yan. right. Oh. Right. Left, Right. left. Yeah. Para lang tanongin siya, anong ginagawa mo? I'm swiping right just for the fact na nakasuot siya ng Chosa Hedan na t-shirt. T-shirt. Sasagayo, sasagayo. Babay Hindi siya nakasuot. Biglang may kumuha sa akin dito sa bintana. Upload din ako bigla. Hindi po. Ayan. Last. Ayan. Boss Rec. Mapagmahal. Right, yan, right. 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 Yan. Right yan. Right. Bro, Yung si tipo Ellie nung- kanina. Right. Right yan. Pati pa si Ano, Kyle. di ba guys, kapag papasok ka sa Playtonia, magpi-feature ka, di ba? Meron ka tatlong picture. So, nag-picture Oo. ako. Right tayo dyan. Lagyan lahat sa may fans ko, sabi, uy, Wrecker. Kung ako si Wrecker. Okay, pag basta talaga mataba, no? Ako din, tinatawag din ako, boss, kay Harry Roque, Wrecker. Oo, Wrecker. Talaga. Si Anthony Ludones. Yung jowa ni Wrecker talaga. Hindi ko alam kung kilala niyo yun. Ang dami. Pero, boss Rec, right to, no? Right Right. yan, right yan. So, Right. ang ganda na sinabi niya guys, ito, para sa mga streamer to sinabi, tatandaan ko eh. Mhm. Right, Hindi yeah. importante ang mga raid or views mo kung hindi ka masaya sa ginagawa mo. Exactly. So, kahit isa lang ang viewers mo, as long na may kahit sarili mo pa yung viewers mo eh, di ba? As long na may naniniwala sa'yo, tagtitiwala sa sarili mo, ituloy mo lang yung ginagawa mo. Kasi lahat naman ng sikat na streamer is dumaan dyan eh. Mhm. Bakit naman kung di mo dadaanan dyan? Exactly. Shoutout nga po pala sa top fan ko, nanay ko. Ayan, tama na. Yan. Ay. Bumili na. Ano na, meron ng badge. Oh, may top fan badge yung nanay ko. Sa akin, Sana all top fan ko ng eh. nanay. Ayan na nga. Sa akin din eh, nanay ko, mama shoutout eh. Lahat pag nagla-live ako, anak pa shoutout to. Pa-shoutout yung mga ganito. Puro shoutout eh. Kala mo naman talaga eh. So ayun nga, no, I guess that'll be it. Siya lang yung nanonood eh. Exactly. Shoutout, ikaw lang naman nanonood mo eh. So ayun na nga, no, guys. Ayan. So, thank you sa inyo mga opinions about online dating. So, ayan, we'll be ending the stream now. And, ayun, gusto ko lang malaman you guys na yes, as we come up with the idea here sa podcast na to that online dating definitely works, right? But it depends on the person who's using it, kung paano niya i-approach, kung paano niya ipupush, 'di ba? Kung paano niya itutuloy yung pakikipag-date or pakikipag-communicate doon sa taong 'yon. And I want all of you guys to understand that there are person
na hindi talaga siya mag-work, 'di ba? It works for someone, it works for it doesn't work sa iba. So, just in case na hindi niyo makita sa through online dating app, baka makita niyo siya sa real life, right? Balay nyo, tinatawag sa mga babae diyan, baka hanap kayo ng hanap ng dawan ninyo pero baka tinatawag niyo pala silang kuya or ate, 'di ba? Baka fine-friend zone Kuya Zone. yun na pala sila. 'Di ba? Yun yun eh Oo. karamihan, 'di ba? So, ayan, if you're looking wait for the right person and the right person will come to you. So, shout out sa lahat ng mga nanonood sa atin diyan, kay Ma'am Yo na nandito. Ayan, sa Bebe Labs ni Ay Gabriela natin diyan. Ayan. And Malala, ayan, sa mga nanonood. Ayan, sabi ni Ma'am Yo, inviting everyone once again to our Valentine's Special Part 2, one-on-one with Hara with surprise. Guess what? We have a surprise guest. Let's talk about love from level 1 to 10. All right. And so I guess that'll be it for our podcast, Pep Talk Friday. And please don't forget to like, share, and follow Playtonia TV. Be updated with the latest news in esports in our weekly podcast, Pep Talk Friday, every Friday. Get ready with Harakiri on Saturdays. And also watch out for Playtonia TV's future project here in the Philippines. And please also like our page, Prof Toff, Light Gaming, Deb Gaming, Yell Rush Gaming, Gabriela Gaming, Harakiri, and of course my page, Magic Gaming. Thank you to all of you guys out there who's watching, and also the people behind Playtonia TV, our TAs, our HRs, and all Miss Yo and Clags who's always supporting us here. And I guess that'll be it for now. This is Playtonia TV's Pep Talk Friday. Bye-bye. Babushka. Bye. Jana.